그대 잠깐 눈을 붙일 때 나는 마음에 물을 붙여요. Worcestershire. Wow! Kung wala kayo ng sauce na yan, guys, dahil mahirap banggitin. Hindi, charot lang. Pwede kayong gumamit ng oyster sauce. Pero don't worry, merong mga murang brand ng Worcestershire sa market. Ayan guys, simpleng-simple lang, 4 ingredients lang ang ating sauce. At pag napaghalo-halo nyo na yan, pwede nyo nang sausawan yan. Pero, kung gusto nyong mas thicker ang consistency ng inyong sauce, lulutuin natin siya at lalagyan natin siya ng cornstarch na na-dissolve sa water. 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 Tubig na nga lang. O diba? Biglang namutla yung cabbage. Kanina lang berde yan. Ibang clips kasi yan guys. Para pang pahaba ng video, pinapakitang hinihiwa yung cabbage. Ayan na nga guys ang ating katsu sauce at ang ating Asian coleslaw with dressing. Nabagay na bagay sa ating chicken cheese katsu. So para sa recipe ng chicken cheese katsu, i-click nyo lang guys yung link na yan sa taas or check nyo yung link sa description box below.
Subscribe na din kayo guys sa aking second YouTube channel, Jane Agustin-Silvestre's Life Vlog. Siyempre, ang content is all about my life. Empty house tour update, unboxing and review ng mga PR packages. Kung meron tayong mga pag-giveaways, pa-raffles, and pa-prizes, doon natin i-upload. Kung may mga questions kayo about sa vlogging, ano yung aking mga editor, ayon, kahit ano, anything under the sun. Follow na rin kayo sa aking mga social media accounts, lalong-lalo na sa aking Instagram kung gusto nyo ng advance update sa aking buhay o sa aking mga niluluto. Sa aking Facebook page, meron na po tayong 40,000 followers na kung saan nag-upload din po ako ng mga videos kung mahilig kayong manood sa Facebook. And syempre, meron din po tayong Facebook group, Wais Ka Mami Lutong May Puso, at iba pa. Shoutout po sa aking sister na si Jasmine Santos Agustin. Subscribe na kayo guys sa kanyang YouTube channel na talaga namang nakaka-enjoy at nakakaaliw. Again, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po inyong nagustuhan ng ating vlog for today. Please don't forget to like and share this video. Kita-kits ulit sa susunod. Stay safe and God bless us all. Bye!